kailangan i-secure ng mga Duterte yung kanilang bailiwick na threatened na mawala. Dahil hindi masaya yung mga taga Davao kay Mayor Baste. No, laging wala sa meeting, no, late gumigising, tapos yung trabaho ng Davao City Hall medyo bumaba ng husto, no? Halimbawa, nababalitaan ko yung business permit dati less than a week nakukuha na. Ito nakukuha after 7 months, no? Yung mga ganung mga bagay, tapos yung bilyon na ipinasok sa Davao City para sa flood control. Binabaha pa rin ng Davao, no? So, hindi masaya yung mga taga Davao, specifically kay Baste. Pero kung si Digong ang tatakbo, siguradong panalo yan, no? Kaya gusto nilang i-secure yan. Ikalawa, sa national, ay takot din silang mag-senador. Sabi nga ni Vice President Sara, di ba, a few months back, tatakbo ang kanyang dalawang kapatid at yung kanyang tatay for the Senate. Buti na lang, walang nabudol doon, walang naniwala. Di ba? At tayo, pinag-usapan din natin yan sa isang episode, hindi mangyayari yan. At most, isang Duterte. Baka si Baste. Ang problema sa survey, labas sa 12 si Baste. Di ba? At medyo masikip dahil dalawa lang posisyon ang pinagtatalunan, 2-3.